Nais mo bang mag-apply sa mga programang pautang ng Agricultural Credit Policy Council o ACPC upang simulan o palaguin ang iyong agri-fishery business? Sagot ka namin! Ipinakikilala ang bago at mas pinahusay na online sign-up platform para sa mga nagnanais na mag-apply sa mga ACPC credit programs. Ang ACPC Access. Mas madali na ang pag-sign up dahil kahit nasaan ka man, pwede nang simulan ang pag-apply. Sa ACPC Access, maaari mo na rin ma-monitor ang status ng iyong loan application. Dito mo na rin i-upload ang iyong documentary requirements at malalaman mo rin kung alin sa aming partner lending conduits ang magpoproseso ng iyong application. Tandaan, ang aming partner lending conduit ang siyang magsusuri at mag-a-approve ng iyong aplikasyon. Sila rin ang magre-release ng iyong loan proceeds at mangongolekta ng repayment base sa napagkasunduang loan term. Kung nais mag-apply, bisitahin lamang ang acpcaccess.ph. Ano pang hinihintay mo? Sign up na! Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Credit Policy Council.